So, bali nagbabalik mo yung si Rick. Nasa lamin na naman tayo dahil first tayo kagabi dahil nag-overtime tayo. Napod na kami ng 8:30 na tapos yung ginawa nating customized e-bike na center stand. So, mapapansin nyo, medyo rush saka hapon na ako kagabi. Hindi na ako wala na akong masabi dahil sobrang pagod at saka kailangan natin matapos kasi yun. Dahil yung kliyente natin galing pang Maynila. Nagpatid lang dito sa Lalamove. Yung dumating siya alauna. Alas 8, 8:30 susundin siya na Lalamoves kasi buti na kaya nating matapos siya. So tapos ito yung project natin, yung rider ni Rastaboy. Lalagyan natin ng gold wings. Ay, joke lang pala. Lalagyan natin ng dito kasi yung rider ni Rastaboy, lalagyan itong tambutso. Papalitan natin ng ano yan, ng SC Yan. So bali gagawin natin yan, lalagyan natin ng elbow. Ayan. Ito yung baling nalagay natin sa tambutso ni Rastaboy. Ayan. Yung sa kanyang rider. Ayan. Ganyan. Bali ang magiging forma niya. Ganyan. Na ako na masusunod. Parang sporty ang dating. Diba? So, lalagyan natin ng elbow rito. Naka-mount siyang pag ganon. Ayan. Lalagyan natin. Ito yung pinaka-ano. Bali SC5 to. Ayan. Ayan yung... Kasi pa nagkakabit ako nito, pagka sa elbow lang, ang singilan ko ay maabot ng 1.7 to 1.5 to 1.2. Depende sa kategory nung elbow gagawin, tsaka sa motor. Tsaka depende rin sa laki. Kasi ito big elbow to eh. Ang presyo ako ganito pag big elbow, 1.7 to 1.8. Yan, tapos nakaporma siyang ganyan. Tapos kompleto na rin yan. Dito na rin yung mga bracket niyan. Ito. Bale, ito yung pinaka canister niya. Yan. Ito na rin yan, may spring. Yan. So, ito. Yung pinaka ano niya. So, mamount na lang natin ng tubo na 1.5. So, ganun yan. Sa 1.5. Tapos, pumili rin tayo ng elbow na 1.5. Yan. Yan. Elbow na 1.5. 1.5 ang kapal niyan. Tapos 3/4. 3 piraso yung pinabili ko. Tapos, nagpabili rin tayo elbong 1. In case na kailangan. Tapos, cutting disc. Bali, ang presyo na itong elbow na to, mamaya magtatanong kayo kung magkano yan eh. Ang presyo niya, ang elbow na yan na 1.5 ay 55. Bali, 165 yung tatlo. 165 yan. Tapos yung tapos tong elbow na 1, yan, 40 po isa, 120. Tapos yung cutting disc na Rhino, 750 dalawa, bali 870 po siya. Yan, ito yung sa elbow na 1.5. 55 po isa, ito yun, 55 yan, ito yun. Yan, para may idea kayo, yan. Yan, tapos ito pong tubo natin, scrap lang dito to. Yan. Pero 3/4 to. Yan. Pure 3/4 yan. Na... One Sky. Ito takba? Alam ko One Sky yun. Hindi yan. Meron. Tsaka order muna tayo ng argon gas para sa tignan natin, para ma-operate natin. So, ito muna yung unahin natin ngayon. Maayos kasi para isisingit na natin kasi naramdaman ko mamaya busy na naman kami, hindi natin magawa na yung motor ni Rastaboy, lalagyan natin ng gold wings. Joke lang, hombre. Si Rastaboy po pala kasi yung cameraman sa kanyang motor yan. Ayan, makikita nyo ang pogi, di ba? Iba po talaga pag solong anak, baby boy kasi. Adi mabotifayin natin ng tambutso yung rider niya para lumabas po yung ganda ng Raider tsaka nung lakas ng Raider. Doon po natin malalaman. So bali, hinahiram ko sa kanya, gusto kong gamitin, papawilihin ko, ayaw ho niyang pahiram. Ayaw mo boy, papawilihin ko. Wow. So yan, so, tapos po yan yung ipapakita natin na modification. So maya na, habang hinaantay po namin yung argon gas, ayan, papaliwanag ko ulit. Ito yung tambutso SC5. Yan. Yan. Sa mga gustong pumunta, check nyo yung Facebook page ko. Lalagay ni John Paul na John Rick Ortega. Sa mga gustong
tambutso. Elbow kasi mag-New Year na, kailangan natin magpapaingay ngayon. Siyempre, kailangan natin yan, di ba, Paul? Lalagay ni Paul dyan ng gold wing, pakpak ng Rastaman. Rastaman. Yan, kaya kailangan maglalagay ni si Rastaboy nito kasi ng tambutso na malapit na New Year kailangan na mag New Year pipe. Yan. Yan, bali bali si Bing Bros ko, papandarin ko rin yun, papatalo ba tayo. So, yan. Kasi ito yung mga natin. Ito yung cutting disc na gagamitin natin doon. Bumili rin tayo. Yan. Bahay na yan. Kasi mas malaki pong matitipid pagka yung cutting disc natin, bibili tayo. Kasi ito, ang pumapalong isa nito, mga 15. Pag bibili tayo sa hardware, 35 isa, mahal. Ito, malaki ang 15 po isa, mamaya, isip nyo, 15 isang box. Yan. Ito yung elbow natin, 1 and 1/2, 1.5. Yan, para dun po sa mga, sa elbow natin. Yan. So, bali, hindi muna natin mabaklas yung tambutso niya, hanggang din dumadating yung argon gas, hindi natin, okay, babaklasin na namin, yung mount, sa tingin mo? Pwede naman ikabit ulit mamaya, di ba? Pwede naman. Pwede nga hindi na ikabit. Pwede naman gawin. Tangi, hindi natin matapos. Bahala na. Hindi magagalit siya, Hindi yun. Ayan, so bali, po natin, bibigyan po natin yan yung kanyang raider ni Rastaboy. Tapos, rami ko, papawilihin ko, boy. Wag. Sige, so mamaya na tayo magkwentuhan. So, antay mo na, baka bakasin muna namin tong elbow niya. Kakatay-katay na natin. Go!
What we do here is go back.
What we do here is go back, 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 back.
testingin po natin yung tambutso ginawa natin ng elbow. Yan. Testingin po natin. Yan, wala singaw. Wow, go fire, let's go. Focus ka doon sa tambutso natin. Hindi, ikot ko. Kasi ito. Ayan po, Orma. Iba ka talaga. Kaya bali, ni SC 5 tinitesting na ni Rastaboy. May konting hirit po ya. Hirit? Oo.